Okay guys, good morning. Choms TV Media. We're on our way to Scorpion Autosport sa Marikina para i-feature natin yung shop ni Sir Nico Ladao and together with his brother Paulo Ladao, the Ladao Brothers. And yan, thank you. Maganda yung panahon. Sana ganyan na lang. Okay, tara, samahan niyo ako. Let's go. Mga patok na jeep doon sa mga hindi pa nakakaalam,
Yung jeep na yan, sikat yan. Well, hanggang ngayon naman. Ano yan? Tawag dyan, patok na jeep. Hindi ko alam kung bakit patok. Pa-comment nga dun sa mga nakakaalam bakit patok yung tawag. Ano ba yun? Naka-setup yan, may mga naka-sounds, ayan o, yung mga ganyan. Yan guys, so tingnan nyo, ano tawag dun? Ayan o, naka-graffiti or ano ba yun? Airbrush. Yan o. Sikat yan nung araw. Sobrang sikat niyan. At meron tayong nakita, ayan o. Guys o, Paulo na daw o. Ngayon guys, so si Sir Paulo daw, yung kapatid ni pupuntahan natin. Ayun, yun yung kapatid. Ayan, oh. Yun yung kapatid. Gagawa yun dyan. Guys, may Aguila Glass dito. Dito along Tuaso na yan. Shoutout sa Aguila Glass. Baka naman. Ayan, sa mga install sila. Hopefully someday ma-vlog natin sila. Ayan. Ayan. They specialize in automotive. Okay. Itong area na to, karamihan ayan o, pang mga kotse. Ayan o, Inigos Car Works. Shout out sa kanila. Tapos may mga kainan din. Okay na dito. Okay dito, ang ganda oh. Shoutout ulit sa mga taga-ESC, sa mga taga-Marikina, taga-mga East Side. Ayan, Joms TV Media. Ayan, visiting. Ayan guys oh. Ayan, may mga ganyan dito. So, kompleto na oh. Bantog car aircon. From China, Yancy. Commercialized na. I mean, ano na siya. Madali ng... Saka maganda, malinis. Well, Marikina. Alam naman natin. Marikina is well known pa dahil sa kanilang malinis. Ayun, may off the grid. Ano yun? Ayun. Parang bar or something. Anyway. Okay, medyo malapit na tayo sa dulo nito. Yun, malapit na. Okay, see you later guys. Guys, dito sa Marikina, bago pa mauso yung bike lane, dito ini-implement na nila yan. Yan. Noon pa, pagkakaalam ko, early 2000 yata, mga 2004. Yan, meron na silang implementation dito. At nagbibigay na rin sila ng bike lane. Yun. Yung Fortuner. Yan, Nissan. So yan guys. Ayan o. Province of Rizal. Yan nakalagay guys. So yun na. Sa east side na tayo ng bansa. So ito. Solid dito. Ayan, may floodway. So, linis oh. Ito talaga Marikina. Shoutout sa mayor ng Marikina. Mayor! Good job, galing, ganda. Ayan oh, may tanim. May puno, hindi pinutol. Ganda. Galing oh. Ayos. Linis ng ilog. Masyadong basuran kahit may mga tabing bahay, malinis. Galing. Pwede naman palang gawin eh. Anyway, okay. Yan, malapit na tayo. Konting-konti na lang. Konting tumbling na lang. Malapit na tayo. Yan, pogi ng Montero. Nice, ganda ng magso. Nice. Commercial na pala to. 124 oh. Ito 124. Oo pa. Ay, malapit na tayo.
Di na lang. Meron din dito. Yun. Car. Ferrari pa. AC Cars. Auto Care. Shout out to. Guys, puro kotse na dito. Ayan o. Accessories. Ito, events place. Ayos eh, no? Ganda na. Ganda, galing, galing. Ayun, muffler. Tawag nga nila muffleran. Okay, di resort guys, oh. Ganda dito, oh. Marikina Valley. Auto Care uli. Daming kotsehan na dito. Otohan, ika nga. Ano ito? Ito rin, Brutus Wins pa. Yun, shoutout sa may-ari. Okay, solid. Ito. Ayun, SCC. Badass. Bad. O yan, guys, oh. Sound system, meron dito. Shoutout sa Team Badass. Shoe Factory of the Philippines. Ayun, no? Gibson. Yeah, Marikina is the shoe factory of the Philippines. Guys, tignan nyo sidewalk dito. Lalaki. Uy! Corolla FX. Sa mga AE92 fans, yun, shout out sa inyo. Yun, Tony's.